Nay! Nay, namimiss po kita. Mamimiss din kita, anak. Sobra. Anak, mag-iingat ka doon palagi ha. Opo, tay. Alagaan niyo pong mabuti si Amy, ha? Oo anak, huwag ka mag-alala. Aalagaan ko si Amy. Anak, huwag kang iiyak, ha? Alam mo naman kung bakit aalis si nanay. Para makapag-aral ka at makapagtapos. At mapagawa natin tong bahay. Para matubos natin yung bukid ng lolo mo. Para makabili tayo ng masasarap na pagkain araw-araw. Para mabili natin lahat ng gusto mo. Mga damit, laruan. Gusto mo ba yon, anak? Opo, Nay. Kaya huwag kang iiyak, ha? Aalis si nanay para sa lahat ng yun. Basta, tatawag ka palagi anak ha. At magdarasal ka palagi. Umiwas ka sa mga lalaki doon. Karamihan doon, manluloko. Alam mo naman ang ginawa ng ama ni Amy sa'yo, di ba? Opo, tay. Hindi ko po nakakalimutan yun. Mabuti naman anak kung ganun. Yung anak mo na lang palagi mong isipin. Huwag na ako. Siya ang dahilan kung bakit ka lalayo. Naniniwala ba kayo na itong fairings na to na puno ng gasgas ay pwede pang kuminis at magmukhang bago? Posible yun mga bossing, basta gumamit lang kayo ng scratch remover nitong GR4. Eto, susubukan natin kung gaano kabisa itong product na ito. Dito nga ay kumuha lang ako ng kaunti at ipinahid ko na dyan. Gumamit rin nga pala ako ng microfiber towel para ikalat yung scratch remover dyan sa may parts na may gasgas. Hinayaan ko rin yan mababad ng 2 to 3 minutes. Saka ko pinunasan sa kabilang side ng microfiber towel. Sa pagpunas naman, kailangan medyo may diin pero banayad pa rin para hindi masira yung mismong pintura. Dito, medyo makikita mo na nawawala na yung gasgas at kumikinis na. Tignan mo naman yung pagkakaiba. Kanina puno ng gasgas pero ngayon mukhang bago na naman. Ganyan ka-epektibo ang scratch remover ng GR4. Kaya kung gusto mo rin mag-order nito, nandyan na yung link, i-click mo na lang. Tay, kasama po kayo sa lahat ng pangarap ko sa pag-alis kong ito. Maraming salamat anak kung ganun. Tay, kayo ang tumayong lakas ko nung pinanghihinaan ako ng loob. Noong mga panahon na iniwan kami ng tatay ni Amy. Kaya palagi kayong kasama sa lahat ng pangarap ko. Oo nga po, Lolo. Magiging malaki din itong bahay natin pagdating ng araw. Oo naman anak, kaya magpapakabait ka, ha? Opo, Nay. Pangako. Mag-aaral ka ng mabuti anak, ha? Opo, Nay. Ayaw mo bang ihatid ka namin ng anak mo? Maski hanggang sasakayan lang ng bus. Huwag na po tay, lalo nang pong bibigat ang loob ko. Isa pa, baka umiyak lang po si Amy. Hindi po kakayanin ang loob ko pag ganun. Ikaw ang bahala anak. Sige na, lumakad ka na. Baka mahuli ka pa sa flight mo. Amy, magpapakabait ka, ha? Opo, Nay. Sige tay. Nay! Nay! Mahal na mahal din kita, anak. Mahal ko po kayo, Nay. Tara na po. Baka mahuli sa flight ang nanay mo. Kayo na pong bahala sa anak ko, tay. Sige anak, ako ang bahala. Nay, mag-iingat po kayo.
Ayan. Ang gaganda. Pwede na naman ako mag-post sa Facebook nito. Ano pa kaya susuot ko? Ito kaya. Ganda din to eh. Oh, ito na lang kayang dress. Para sexy tignan. Ganda. Kapag post na nga. Ayan. Hoy Marga, ano yung ginagawa mo? Tsaka, ba't ganyan ang suot mo? Magbihis ka nga doon. Mamaya mo, maabutan ka pa ng mga amo natin. Ate Kai, saglit lang to. Tsaka mamaya pa naman sila darating. Ay nako. Eh natapos mo na ba yung mga trabaho mo doon? Mamaya na, Ate Kai. Tsaka madali ko lang naman tatapusin yun. Alam mo ikaw, araw-araw kitang nakikitang nagpipicture. Eh, halos lahat yata ng sulok ng bahay na to, eh nakuhanan mo na. Grabe ka naman, Ate Kai. Hindi naman. Eh para saan ba yung mga picture na yan? Pinopost ko sa Facebook, ate. Para makita nila na maganda yung bahay na tinitirhan ko. Tsaka halos palaging bago yung mga suot mo. Tulad ng mga to, yung mga yan. Siyempre naman, ate. Para sabihin nila na nag-iba na itsura ko. Parang artista ba? Artista? Yan bang ipinunta mo dito? Bata ka pa nga talaga. Kasali na rin yun, ate. Hay nako Marga, pamilyang isipin mo ha. Huwag yung kung ano-ano. Hindi basta-basta ang pag-abroad. Pamilya mo ang gawin mong inspirasyon. Hindi kung sino man o kung ano man. Mag-ipon ka para sa pag-uwi mo. Tsaka na ako mag-iipon, ate. Pag malapit na ako umuwi. Hay nako Marga, kung ako sa'yo, habang malayo pa yung uwi mo, mag-ipon ka na. Pero sa tingin ko, malabong makaipon ka kung saka ka na lang mag-iipon. Huwag kang magagalit sa akin ha, pag pinagsasabihan kita. Hindi naman po ako nagagalit, ate. Mabuti naman kung ganon. O siya, sige, magbihis ka na doon. Maya-maya lang dadating na yung mga amo natin. Opo, ate. Sige po. Magbibihis lang ako. Ay, nako. Ibang klase talaga itong kasama ko nito. Palibasa, baguhan. Wala pang alam sa kalakaran pagiging isang OFW. Lolo, pwede po ba tayo bumili ng pagkain at maiinom? Dun, oh. Apo, pasensya ka na. Halos sakto lang itong pinadala ng nanay mo ang pambili natin ng bigas. Apo, at pambili ba sa susunod na lang sa tindahan? Malay mo, dagdagan pa ni nanay mo yung padala niya. Ganyan rin po sinabi niyo nung nakaraan, Lolo. Ilang beses nang nagpapadala si nanay. Pero palaging kulang naman para sa atin. Konti lang po ba ang sweldo ni nanay doon? Ang totoo po, hindi ko alam. Tapos madalang lang siyang tumawag sa atin. Hayaan mo po, pagdating natin sa bahay, tatawagan natin siya ha. Sige po, Lolo. Tara na po, para matawagan natin ang nanay mo. Sige po, Lolo. Maupo muna tayo dito po, para tawagan natin ang nanay mo. Ayos. Ang dami ko na namang nabili. Oh, kumusta ang day off? Mukhang marami na naman yan ah. Konti lang naman itong mga to, ate. Oh, sino naman kaya to? Ano naman kaya kailangan nila? Eh, kakatanggap lang nila ng padala ko. Hello?
Hello anak, may sasabihin sana ako sa'yo. Ano na naman po yun, Tay? Pwede bang dagdagan mo sa susunod ang padala mo? Malapit na kasing pasukan ng anak mo. Kulang na kulang kasi yung 3,000 pinapadala mo. Tuwing nagpapadala ka, wala akong nabibili kahit na ano sa anak mo. Dahil halos sakto lang yon sa pambili ng bigas at pambayad sa tindahan. Naawa tuloy ako dito sa anak mo. Ng mga ulam at kailangan dito sa bahay. Hindi na talaga tamang ginagawa nito. Tay, alam niyo namang marami akong pinagkakagastusan dito, di ba? Paano naman kami ng anak mo? Kahit siya na lang ang isipin mo. Pinang-aawa ka ng anak mo. Saka na yun. Yung Wala mga pa akong pangako mo ipon. nung bago ka umalis. Sana, hindi ka nang nangako sa anak mo noon para hindi na siya umasa. Tay, tutuparin ko naman yun. Pero hindi ko pa kaya ngayon. Kahit gusto kong humikstra sa bukid, hindi ko naman maiwan tong apo ko. Tipirin nyo na lang kasi yung pinadala ko, Tay. Sige na, Tay. Gusto ko na pong magpahinga. Napagod po ako. Sige anak, mag-ingat ka na lang palagi dyan. Ay, naku. Marga, tama ba yung narinig ko? 3,000 lang yung pinapadala mo sa tatay mo at sa anak mo? Ayos lang yun, ate. Wala naman silang ibang pinagkakagastusan. Marga, narinig ko lahat ng sinabi ng tatay mo. Tinitipid mo sila. Tapos ikaw, gumagastos ka ng libo-libo rito para sa sarili mo. Paano naman sila doon? Ate, deserve ko naman to. Dahil ako nagtatrabaho, di ba? Nandun na ako. Pero wag naman sanang sobra. Tignan mo yung mga yan, oh. Hindi mo kinukwenta ang binabayad mo sa mga yan. Halos kada sahod mo, namimili ka ng para sa sarili mo. Tapos, yung pamilya mo sa Pinas, tinitipid mo. Grabe ka naman, Marga. Tutuparin ko naman lahat ng sinabi ko noon. Kaso, wala pa akong ipon ngayon. Sa tingin mo, makakaipon ka kung ganyan ang style mo dito? Marga, hindi. Dahil daig mo pang artista kung mamili ka ng mga gamit mo dito. Hindi yan ang ipinunta mo dito, Marga. Pumunta ka rito para sa pangarap mo sa pamilya mo. Lalong-lalo na para sa anak mo. Tatanungin kita, Marga. Anong dahilan mo sa anak mo bakit pumunta ka rito? Hindi ka makasagot dahil bumaliktad lahat ng ipinangako mong yon. Lahat ng ipinangako mo, napunta lahat sa sarili mo. Ako nga, tumanda na ako rito, pero hindi pa ako gumagastos ng para sa sarili ko ng kagaya sa'yo. Lahat para sa anak ko. Kaya kung ako sa'yo, mag-isip-isip ka na habang nandito ka pa. Dahil baka matulad ka sa ibang umuwing walang ipon. Kawawa ang pamilya mo pag ganun, Marga. Naiiya ako sa anak ko, ate. Naawa tuloy ako sa kanya. Pati sa tatay ko. Sana noon mo pa naisip yan, Marga. Nadala lang naman kasi ako, ate. Hindi ko nagawa ang mga ito. Ang dalaga pa ako. Pwes, hindi ka na rin dalaga ngayon, Marga. May anak ka na dapat unahin. Hindi naman masama na magpundar ka ng para sa sarili mo dito. Yung mamasyal ka, magpapakasaya. Pero dapat nakabukod yung para sa pamilya mo. Hindi yung ubos-ubos biyaya ka dito. Dahil pag umuwi ka, ikaw din ang kawawa. Tama ka, ate. Ngayon ko lang naisip lahat ng yan.
Hindi ka artista, Marga, para magsuot ng bago sa tuwing lalabas ka. Tandaan mo yan. Lahat ng sentimong ginagastos mo, pinaghihirapan mo. Kaya maging matalino ka pag hawak mo na ito. Kaya magmula ngayon, kalimutan mo na ang pagiging buhay artista dito, ha? Opo, ate. Mag-ipon ka para sa pamilya mo. Hindi ka ng ibang bansa para maging feeling artista. Unahin mo yung anak mo at yung tatay mo. Sige na, pumasok ka na sa kwarto mo at nang matawagan mo na sila uli. Baka nagtatampo na yung anak mo sa'yo. Sige po, ate. Maraming salamat po. Dahil sa'yo, naliwanagan ako. Sige na. Hello anak, bakit napatawag ka? Tay, nasan po si Amy? Nasa loob siya ng bahay anak, malungkot siya. Pwede po bang tawagin niyo siya? Gusto ko pong makausap yung anak ko. Saglit lang anak at tatawagin ko. Amy, tawag ka ng nanay mo. Gusto pa niyang makausap. Ika rito po, buka dito. Bakit daw po, Lolo? Hello, Nay? Bakit po? Anak, kamusta ka na? Mabuti naman po kami ni Lolo. Anak, pasensya ka na kung kulang yung pinapadala ni nanay. Para mabawi si nanay sa'yo. Magpapadala si nanay. Gusto ka bang bilhin at kainin? Talaga po, Nay. Maraming salamat po. O sige, magpapadala si nanay kay Lolo para mabili mo yung gusto mong laruan at gusto mong kainin, ha? Sige po, Nay. Maraming salamat po. Hindi ka nagalit kay nanay, Amy? Kahit kailan naman po, di po ako nagalit sa inyo. Maraming salamat, anak. Sige na, anak. Kakausapin ko pa si lolo mo para magpapadala ako ng pera sa kanya. Sige po, Nay. Lolo. Hello anak, Tay, magpapadala po ako ulit mamaya. Pasyal niyo po si Amy at bilhin niyo po kung anong gusto niya. kahit na yung anak mo na lang anak, ayos lang ako. Sige po, Tay. Basta bahala na lang kayo sa ipapadala ko mamaya, ha? Tsaka, susubukan ko pong bumali sa Maraming amo ko. salamat, anak ko. Magpantubos sa bukid natin. Para may pagkukuhanan po tayo ng bigas. Ipabukid nyo na lang po sa iba. Narinig mo yun na po? Opo, Lolo. Tama yan, Marga. Para kapag nabayaran ko po yun, mag-iipon na ako ng pampatayo ng bahay natin, Tay. Unti-unti ko na pong tutuparin ang mga ipinangako ko sa inyo noon. Para hindi nasasayang yung mga perang pinaghihirapan ko dito. Mabuti naman at alam mo na ang dapat mong gawin, Marga. Mag-ingat ka palagi dyan anak. Basta, nandito lang kami na anak mo, naghihintay sa pag-uwi mo. Opo, Tay.
Mahal na mahal ko po kayo ni Amy. Mahal na mahal ka rin po namin, Nay. O sige na anak, magtatrabaho na si nanay ha. Sige na anak, miss ka na namin ng anak mo. Miss na miss ko na din po kayo, tay. Tama nga naman, hindi tayo nag-ibang bansa para magbuhay artista. Halos makalimutan ang obligasyon sa pamilya. Maling-mali yun. Nagpunta tayo dito sa malayo para makipagsapalaran para sa pamilya natin. Para sa pangarap na buhay na gusto natin para sa kanila. Hindi para sa pansariling kagustuhan natin.